Marami sa atin ang nahihirati sa pag-aalaga ng mga hayop, mapababoy, gansa, pato, ibon, aso at pusa. At isa nga sa mga pinakaalagaan ay ang mga manok. May mga mahihilig mag-alaga ng mga manok na panabong o yung mga fighting cock. Meron namang nahihilig sa mga free-range chickens o mga hybrid type ng mga manok. At pinagkakakitaan ng mga ito mula sa mga itlog hanggang sa naglalakihang mga gandang mga karne. Ang iba naman ay nahihirati sa pag-aalaga ng mga fancy chickens o yung mga manok na pang-show. Kadalasan sa mga uri ng manok na ito ay halimbawa ang silky, silver and golden silverite, serama at marami pang iba. Bukod sa intensyon na pagkakitaan ng pag-aalaga ng mga manok na nabanggit, mula sa panabong hanggang sa mga fancy chickens, higit na mahalagang naidudulot ng pag-aalaga ng mga nasabing mga hayop na ito ay ang tinatawag na satisfaction na hindi mabibili o mababayaran ni numan. Ako na lang halimbawa, sa aming kukuran ay makikita ang ilan sa aking mga inaalagaan at pinagkakabalahang mga manok. Pero alam ba ninyo na sobrang tuwa ko sa pag-alaga ng mga manok? Ang isa sa pinakamaliliit na uri ng mga manok sa buong mundo ay mayroon ako. At iyan ang bibida ko sa inyo ngayon. Meet my Malaysian Serama Chicken. Isa sa pinakamaliliit na uri ng mga manok sa buong mundo. Mula sa naglalakihang mga free-range chickens na halos araw-araw ay nagbibigay sa amin ng itlog. Nandiyan din ang mga Chinese chickens o mga bantam breeds. At mula sa mga bantam breeds na yan, kami kadalasang kumukuha ng pangtinola o pang-adobo kapag aming naiibigan. Ang maliliit at cute na Serama Chickens na ito ay very sweet and friendly. Tumitimbang lamang sila ng mababa pa sa 19 ounce. At may iba't ibang kulay ang mga manok na tulad nito. May puti, itim, orange, at marami pang iba. Ang mga manok na tulad nito ay may kakayahang mangitlog ng 4 hanggang 5 kada linggo. At ang kadalasang kulay ng mga itlog nito ay puti at dark brown. Ang mga Serama Chickens ay kadalasang may taas lamang na 6 hanggang 10 pulgada. Ang lifespan ng ganitong uri ng mga manok ay umaabot ng 7 taon o higit pa. Kalimitan sa mga nabibreed ng ganitong uri ng mga manok ay ginagamit para ornamental o mga pang-exhibit. Siya nga pala, kung bago ka sa channel na to, mangyaring pakipindot mo na rin ang subscribe button. Pakilike mo na rin ang video nito at pakishare sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa inyong panonood.